sentiments, more social injustices kasi noon hindi na-recognize sa policy. Parang pinabaliwala ng national government. Pero in fact, nauna rito sa Pilipinas kami. Ang Islam dumating dito 1360. Ang Spaniard, si Ferdinand Magellan, si 1521. So almost 200 years ahead ang Islam. Kahit kayo, ang mga ninuno ninyo, Muslim Islam. So yung dumating yung mga Kastila, 1521. Pero ang Islam, dumating dito without bloodshed. Walang gulo, hindi sila ng gera, hindi nila kami tinakot. Kaya tinakot yung mga ninuno natin. So ano lang, preaching lang yung word of God ang pinala ng mga Arabo. Yung sa pangulo ni Saribul Hasim Said Abubakar. Yun ang missionary na nagdala ng Islam dito. One is Saribul Maktoum. Ang Saribul Maktoum, ito ang pinangalan ng first cross in the Philippines sa Tawi-Tawi. Ginawa niya 1360. Ang pinakamatandang cross sa Pilipinas sa Mindanao. Si Puno Tawi-Tawi. So, namumuhay ng tahimik ang mga ninuno natin dito. Yan, Islamic people ng gulo. Ang trabaho nila, kundi magsaka, mangisda, weathers, lalo na sa amin, sulod. Kasi kami, yung Sultanate of Sulu, ahead kami naging state sa lahat ng bayan dito sa Pilipinas. Kaya may Sulu Empire. Kasi Sultanate of Sulu, we have our own government, sovereignty, armed forces. Yung Sultanate of Sulu. So yung 1521, accidentally, si Ferdinand Magellan, visiting Philip, kapunta rin natin. Ang aim nila, to spread the religion of Christianity. So, ang una nila, dinatingan ang Cebu, ang Tana. So, may defender dyan si Raja, pero wala siya sigurito, Raja Lapula. Ang pangalan niya si Ilinji, o Indiano ito, Raja Ilinji. Kaya tinawag siyang Lapu-Lapu kasi ang Lapu-Lapu sa Muslim isla ito, pangalan ng isla. Ano ito yung ginagawa mga sweet oil? Lapu-Lapu. Kaya ano sa Tagalog, Lapu-Lapu ito. Isda. Diba yung kaliskis niya parang ano? So si Raja, ganun siya kasi mayami rin siya kasi pinatamaan. So kaya ang concept sa nang Lapu-Lapu. Alias siya. So, nag-depensa dyan hanggang napatay ni si Magellan. Dito sa Maynila, ang unang mayor dito, Raja Sulaiman. Muslim din yan, first mayor ng Maynila. Kaya nga may sila sa Roas Boulevard, yung between Aristocrat Batia. Dito sa may Roas Boulevard, alam mo rin yan? Sa Penley. Raja Sulaiman. Yan ang unang alcalde ng Maynila. Muslim yan. Pero because of yung Spaniard, very popular po sila sa Amerikano. Kaya sila, mga bono sila, mga arts, so na-overthrow sila. Ang first headquarters ng Spaniard dito ng Intramuros. Yung Intramuros, Hispanic language yan, learn. Intramuros. Sa English, alam niyo yung meaning. Intramuros means Enfermoros. Pinasok yan ng mga Muslim. Naging puta nila ng mga Kastila yan. Dinusog ng mga Muslim yan sa Mindanao. Okay, so wala sila. Kaya tinawag ang Entramuros. Ibig sabihin, Enfermoros. Pinasok. So, sa mga namin, mga ninuno namin, faith, sovereignty, ang religion, ang state namin, yung homeland namin, pinagtanggol namin. Yung dito nakuha. So, yun ang history ng Islam. Hanggang 1936, dumating naman ang mga Japanese Emperor. Likewise, meron din ang ginawa ng Bagan. Dumating na naman ang Amerika. So, madaling salita, ang nahuli, ang nanatili dito ng Amerika. So, yung nagkaroon na ng 1936, independent under the presidential si Emilio Aguinaldo, binigay na ang independence sa atin ng Amerika. Sa biyak naman dito, yung mga Congress, biyak naman. Pero parang ano yun, siyak na independent kasi walang consultation sa mga Muslim. Parang unlawful
pinasok lang ang Mindanao, kasi noon hiwalay yan. Wala pang Luzon, Visayas, Mindanao. Ang Mindanao talagang isang state, lalo na ang Sultan de Luzon. So, ganun pa man, yung mga ninuno namin, siyempre yung Amerika, parang dalawa yung ano nila, yung approach sila. Ang dito sa isa, yung parang with diplomatic approach. Pero yung sa ilalim, hindi nakikita, ewan ko kung walas. So, yan ang mga dahilan hanggang naging independent. So, ganun pa man ang Muslim na kabayaan. So, nasakop na ng Luzon, Visayas, Mindanao, pinangalan na sa name of King Philip, Mindanao na kabayaan, lalo ng Muslim. So, yan ang dahilan bakit nag-aalsa ay mga ideology na nalaman. Noong 70s, 1970, organized Chairman Noy Missouri yung MNF. Yun ang umpisa ng gera. Hanggang patayan noon, left and right. Burning of Sulu, yung Mindanao, bayan namin Sulu. Malamang aking sunog doon, ng gera. 100,000 of lives. Bata, babae, lalaki, sama ng mga sundalo. Billion of damages. Casualties pati yung mga properties. So, hindi na kaya ni Marcos ang gera doon. Kasi isa lang, nagkaisang Muslim doon lahat. Lahat ng tribo. Maranao, Mindanao, Iyakan, Samal, Calagan, under the one banner, Oro National Liberation Front. So, inutusan ni Marcos, yung tao niya, yung asawa niya, pumunta ng OIC. Alam mo OIC? Organization ng United Nations, Organization of Islamic Nationalists. Ito yung organization ng mga Muslim state. Punta siya ron para hingin ng tulong paano kausapin si Chairman Lumiswan. Karoon ng peace agreement. Walang gusto niya kausapin. So, sa Libya, nakausap niya si Gaddafi, Muammar Gaddafi, na meet ni First Lady Imelda Marcos. So, parang very fruitful ang negotiation. Hanggang sa inimbitan ni Marcos, ni Imelda Marcos, ang former First Lady, si Muammar Gaddafi, yung President ng Libya, to visit the Philippines. So, sabi ni Muammar Gaddafi, kaya Muslim, where I can pray. Sabi ni Imelda, no problem, I will build a beautiful mosque. So, pagdating ni Imelda, ginagawa yung tent reason. But because of a problem of security reason, parang naman sa militing pag-isip ng Gaddafi. Pero nagawa na ito. Yun ang dahilan ng kasaysayan on how and why Manila Golden Mosque was built. Okay, very pleasant. Mga makilas, siyempre, wala nila po ito. Makakita ka ng balag yan. Yan ang mga makilas. Siyempre, mga yan, alam ko lang yan, yung mga art, yung mga colors niya, it was between the culture and tradition of the Muslim. Tulad ng mga kulay niya, di ba? Nag-design, Mindanao, sa Muslim, Mindanao, Tausok, yan ang mga colors ng mga Muslim. Pero I heard yung mga gamit na yan, galing mo yan, gold, yung mga second yan. Kaya, kasi may mga dito yan, may mga goods yan, pero ewan ko, tanong kasi 2014 na naman napunta dito. Ganito natin. Pero dati talaga yung ganito. Yan tinawag ko yung most. So may mga dito yan, nasok na rin din. Surrounded by gold. Sa kala ni Imelda, darating sa Gaddafi. Mga materials na siguro mga Philippine made din. Diba? Capacity po ng gold. Land to land. Almost 8,565 square meter. Yung compound na lahat ito. So yung flooring area ng mosque, flooring area yung mga 2,800 square meter. Floor area. Dulo to dulo na yan. Ang Islam, meron kami tinatawag 5 pillars ng Islam. So, parang building na parang Islam, parang Muslim. Walang foundation. Faith mo madaling ng Islam. So, meron kami tinatawag ng 5 pillars ng foundation ng Islam. Ito yung salah, sabihin prayer. We pray 5 times. So, 5
5 o'clock in the morning. Ngayon, 12 o'clock. 12:30. Then afternoon prayer, 3:30. And then before sunset, 6 o'clock. 6. Last prayer namin kay 8 o'clock. So we pray 5 times a day. So yun ang prayers namin. Kasi si Lucifer, lahat nandiyan lang sa kanila. Kailangan may foundation tayo. Dalawa yung ayuno, fasting. 5 pillars of Islam, fasting. Month of Ramadan, we are required to fast 1 month. Mula noon, 4 o'clock in the morning hanggang 6 o'clock. Hindi ka pwede kumain. May tubig at pwede uminom. Lahat yun, fasting. Hindi ka pwede magsalita ng masama, hindi ka pwede kuminig sa masama, hindi ka pwede makinig sa masama. Hindi pa ako kung sa masama. Night club sa casino. Ang spiritual cleansing. Spiritual renewal kailangan natin. So, namin yung kasama. Pangatlo yung tsaka, charity. So, pag may income, kalimuan sa business mo, 1 million yung monthly income. Aside to rolling tax, obligado ka, dagdagan mo, bawasan mo ng 2.5%. So, bibigay mo sa mga tao mo yun. Sa mga mahirap, sa orphanage. So, miskin, kailangan dito. So, pang-apat, yung pilgrimage, you were going to make a House of God, House of Faith. So yung panglima, yung declaration of faith. Arabic word yan. Arabic alphabet. Ibig sabihin, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Yan ang basa niya. Sa English, translation, I bear witness. There is no God except Allah, Prophet Muhammad is the messenger of God. So yun ang 5 pillars of Islam. Bilang Muslim, kailangan mo yun i-comply para may pagkakas ka, para hindi ka maligaw sa tamang pagkakas. But si Jesus Christ, naging ano siya, naging